see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Good morning! Happy Thursday, guys! Today is February 25. Actually, kanina pa ako gising mga around 4:45. Mag-ano na, 6:20 na. And matapos na ako mag-edit. Ayan. Ang dilim pa sa labas. And yung mga kasama ko tulog pa. Tingnan niyo yung labas. Ang dilim pa. Dito tayo sa kwarto ni Holly. Kunin ko to. Ito yung unbox ko to. Dito tayo sa kusina. Ano ba ako? So, eto yung glass pan. Yung parang ano siya, malit lang siyang lutuan. Ayan. Matagal ko na to in order last year pa. So, naipon lang sila. So, yun nga. Kinuha natin to sa kwarto ni Holly. So, ngayon, gagamitin ko. Dito natin lulutuin yung porridge. Kasi, lagi ko lang ba ginagamit yung microwave pa isa-isa. So, ngayon, pwede ko na siyang, ay, ang liit. Parang ang liit. Para pa isa-isa rin to. Ang liit niya, oh. Ayun, pero ang cute. Dahan-dahan kasi glass ko. Ang cute, oh. Ang liit lang niya, oh. Sinugasan ko to. Itry ko siyang lutuan ng oats. Nandiyan na siya. Good morning. Kising na siya. Gising na siya. Yung mga bata, hindi pa sila gising. Ano na oras? 7 past na. Ito na siya, guys. Nahugasan ko na siya. And tingnan nyo naman. Sobrang liit niya, oh. Para dito. Pero sige, itry natin siyang lutuan ng porridge. Kuha lang tayo ng gatas. And alam nyo ba, marami akong i-unbox sa inyong mga cookwares. Ang dami talaga. Hindi naman. Medyo ilan-ilan din. Pero ang tagal na nila sa akin. Last year ko pa yun na-order yung iba. Pero yeah, one day, not sure when, pero one day papakita ko yung sa inyo. So, nagay lang ako ng gatas dito. So, may milk na siya. Tinansya ko lang. Ganyang karami. So, tingnan natin. Sana huwag siyang mabasag, no? Wala kasing nakalagay na. Walang instruction. Pero, ayan. Nakikita ko naman, meron siyang induction dyan, oh. And dun sa, nung in-order ko siya, sabi, yun nga, pwedeng pakulan ng ramen. So, yan. And ayan, pwede mo siyang gawa ng ganyan din. So, sana mag-work, no? Sana hindi siya mabasag. Kunin ko na yung porridge. So, eto ulit, si Uncle Toby's. So, gusto natin to. Hindi pa to nabubuksan. Si Sak, gusto niya raw, strawberry. I-mix ko na lang kaya lahat. Strawberry yung gusto niya eh. Si Kuya naman gusto niya apple cinnamon. Eh, eto na lang. So, etong tatlo. Try natin. Sana mag-work to dito para hindi na ako pa isa-isa sa microwave. Who's that? Who? Zachary? Gising na yung dalawang boys. Si Holly, walang pasok si Holly ngayon. Today, ayan. Siyahan. Thursday ngayon. Oo, tama. Thursday. Yeah, porridge, yeah. Si Holly walang pasok kasi alternate yung ano niya, Webes or yung Thursday niya. Next week meron siyang pasok, half day na Thursday. So this week wala siya kasi last week meron siya. So yun. Ano na ba yung ginagawa ko? Parang, ayan. Nalagay ko na yung isa. Try kong lagyan ulit ng isa pa. Ito yung spatula ni Holly. Ito yung regalo ko sa kanya. Isa sa mga Christmas gift namin sa kanya. So ayan. Nilagay ko dalawa. So dagdagan ko. Pahinaan ko lang yung apoy. Ilagay ko ulit yung isa pa, tapos dagdagan ko ng gatas. So, ayan. Ay, okay. Nag-work siya, hindi siya nabasag. So, hinaan ko lang yung apoy. So, ayan, luto na siya. Yung tatlo yung linagay ko, nagdagdag ako ng gatas. Paunti-unti, para hindi siya mag-overflow. So, tatlong ganito ang nandito, ang kasya. Pero feeling ko hindi kasya dito. Di ba nabanggit ko, parang lutuan din siya ng ramen. Parang hindi kasya dito yung ramen. Sa sabaw pa lang. Or, yeah, wala. Hindi. Pang porridge lang siya.
So, okay na to. Palamigin ko lang siya. Lamig, palamigin. So, habang pinapalamig ko yung porridge, maghiwa na ako ng strawberries. Or lagyan ko na lang. Kasi malilit lang naman to. So, hindi ko na siya maghiwain. Hugasan ko lang. Tapos, ilagay ko sa top ng kanilang breakfast. And si Jen umalis siya. Punta siya ng shed. Kasi, guys, tapos na pala si Jen mag-fishing. I mean, tapos na yung kota niya. Nakuha niya na yung kota niya. So, ngayon, ang gagawin niya ay aayusin na nila yung pot sa shed. So, yeah, yun na yung kanyang gagawin. Then, yeah, tapos na siya. Hindi na siya gigising ng maaga, yung mga 2 o'clock in the morning or 1 o'clock kasi tapos na siya mag-fishing. So, yan. Eto, painumin ko pa rin sila ng gatas. Kahit may gatas na yung porridge nila. Kuya, you want milk? Huh? How about you, Sak? Orange? Water. Milk. Ah, gatas pareho. Sige. So, ayan na yung breakfast nilang tatlo. Si Holly tulog pa and hinati ko pa rin kasi para madali nilang kainin ba. And eto lang yung parang buo. And si Kuya, ang labo ni Kuya. Ayan si Kuya, sinusulat niya na yung kanyang lunch. Kasi lunch order sila ngayon. Every Thursday, right? Yeah? It's pretty much every Wednesday. Oh, why today? Because we had pizza yesterday. That's right. Okay. Yeah, oo nga pala, pizza. So, leftover kasi yon. Sayang naman. So, ngayon sinusulat niya na yung order niya. At saka siya rin. Are you gonna write stock as well? Yeah. Okay. So, your breakfast is ready here. Yung ating cuting lutuan. Meron siyang sunog na konti. Konti lang naman. Ayan, oh. Kaya dapat dandan lang yung apoy. Ayan, oh. Tingnan ko kung may babalik natin siya sa dati mamaya. Hugasan ko ito mamaya. And, tapos ako mag-edit and uploading na siya. Na-upload ko na siya. So, waiting na lang siya. And, mamaya, public ko siya. Tingnan ko nga kung ilang percent na siya. Ito siya. Ayan siya, 14%. Meron pa siyang 2 hours and 14 minutes left bago siya ma-public. So, linisin ko lang yung aking mga pinaghiwaan ng strawberries. And, magtiti ako. Si Kuya, hindi pa rin siya tapos magsulat. And pupunta siya dun sa car ng daddy niya kasi kukuha siya ng coins. Are you going there now? Oh, ayun. Punta na siya dun. Dun siya kukuha ng coins para pambayad sa lunch nila. So, mag-init ako ng tubig. And ayun na pala si Kuya. Nakakuha na siya ng coins sa daddy niya, sa car ng daddy niya. And eto pala yung kanilang snacks. Ayan, meron silang pretzel, shapes, and tiny teddy. Okay. Eat your breakfast na, Kuya. Alright. That's a triple berry. Tinanong niya kung ano raw yun. What do you want? Apple, cinnamon? Next time. Good morning, Baba. Gising na siya. Come on, eat your brekkie. I got your porridge here. Thank you so much. Okay, come on. Love you. Now, your spoon, Baba. Mickey Mouse? Minnie Mouse? Yep, it's red like this. Yeah. Magugas na ako. Ayan yung nila. Naubos nila yung kanilang breakfast. Mom, I'm supposed to Yeah, okay. say And, bye. okay, goodbye. Listen, and, Learn. alis na sila. And ito yung tiko. Maya. Listen, and, Learn. okay. Okay, ride carefully, okay? Magbabike sila. Ayan, ayan sila. Ang cute nila. Oh, hinari ka na si Holly. See ya! Bye. Bye. Please. Oo. Lagay niyo yung show niya. Pina-change niya yung channel. Magugas na ako. Binabad ko lang kasi hindi pa siya na matigas pa siya. Pero parang okay na rin. Kasi medyo nababad na rin siyang konti. Ayan. Bye, ya. Bye, Sam. See ya. Ayan, tapos na siyang kumain. Oh, naubos niya. Some more. Ha? Some more. You want more? Yeah. And eto na, nahugasan ko na siya. Malinis na siya ulit. Some more. Just have blueberries. Is that alright? Nice. Yeah. And then there's that thing. What thing? That, you know, that yogurt. Yogurt? Yeah. Ah, okay. That big yogurt. Okay. Photo.
Gusto niya yung Greek I yogurt. love it. What's blueberries? Okay. Thank you. Okay. Gusto niya guys, yung Greek, yung ano ba, yung sweet and creamy, yung paborito ko rin to. Eto, ayan. It's healthy for you. Yes, Papa. It'll make you grow. Blueberries. So, meron tayong blueberries. So, And bigyan ko lang blueberries to. will make you Ang liit grow. niya, di ba? Pero ang lakas niyang kumain. Naubos niya, oh. Tingnan niyo, parang taho, di ba? Oh, para siyang taho. Sobrang puti niya. I like it. I want to eat it now. Yes. So, eto na yung kanyang pangalawang Thank breakfast. you. You're welcome. It smells like cream. Yeah, it is cream. No, you know what's made from? What? Cream and yogurt. Good job, Baba. Very good. Hugasan ko na to. It says. Mag-aalas 10 na. May ini-edit ulit ako. Ayan siya. So, malapit ko na siyang matapos. Ito na yung pangalawang vlogs na na-edit ko today. And yung aking ina-upload, ilang percent na ba? Ayan, 97% na siya. May 5 minutes pa bago siya matapos. So, yes. So, etong ini-edit ko, yung pangalawa. Mamaya ko na ito tapusin. Malapit na to pero mamaya na kasi may gagawin ako. And eto pala yung aking tea. Naubos ko na siya pero mamaya lagyan ko ulit siya ng mainit na tubig. Para yan ang aking tubig. Guess nyo. Ang gagawin ko ay, di ba nabanggit ko sa inyo kagabi na magbabalot ako ng dumplings? Hindi ko siya nagawa kasi naglaba ako, nagtupig. Eto siya. Yung, sinabay ko pala yung mga, ayun, yung mga hinol ko sa inyo, mga swimwears. Ayun siya. Ninabang ko sila lahat para madala ko sila, yung iba, madala ko sa Renmark. So, malapit na, ilang tulog na lang. And eto yung ating babalutin. Oh my God, ang bango niya. Oh, sobrang bango. And linabas ko na rin yung kakainin mamayang gabi, yung dinner ng mga boys, ay ng mga bata sa kami dyan. Eto kay Jan, eto yung steak na nabili ko sa butcher. Eto yung rump steak. And chicken schnitzel para sa mga bata. And alam nyo, siguro magluto ako ng zucchini kasi ang daming zucchini pa. Ayan pa yung mga eggs. And eto yung mga natirang gulay na bigay ng kapitbahay. Meron pa. Pero yung kamatis, ginamit ko kahapon dun sa packets. So, yun ang linagay kong sahog din na, ano, isa sa mga sahog, yung kamatis nga. So, yeah, magbalot muna ako nito. And nandito yung pambalot ko. So, ayan, magbalot muna ako para ito yung lunch ko. Or lunch namin ni Holly. Si Jan, hindi pa siya umuwi. Nandun pa rin siya sa shed. Pero mamaya pa yun. Magbalot muna ako. Tinatry niya. Nag-fried akong isa. Kanina niya pa yung kinakain. Tingnan niyo. Ayan, oh. And ito yung ating, ito na yung nagawa ko. Wait, Baba. Kanina nakalagay siya dito sa wax paper kaso dumidikit. So, inalis ko na lang. Pero yan na yung aking nagagawa so far. And meron pa tayo Mom, dito. save it for tea. Ha? Can we have this Dami for pa, tea? oh. You want that for tea? Alright. No, we have schnitzel. No, I want that. Okay. And the boys can have schnitzel. I want all of them. Weh, sauce masarap? Okay, masarap siya. Promise. Masarap talaga. Can I have... Let the guard have a bite. Guys, ask the guys. They can see it. You have to do this, like this. No. Don't move. You can see. Tingnan nyo raw, guys. Ayan. It's so good. So good. Okay. Pagpatuloy ko na to para matapos na siya. Di pa ako tapos magbalot ng dumplings kasi may naisip ako, di ba kahapon gumawa ko yung ano namin, yung dinner namin, yung packets or yung burritos. May tira pa ako dyan na lettuce para hindi siya masayang. Ang gagawin ko, i-chop ko na lang siya ng maliliit tapos ihalo ko siya dito kasi masasayang yun. Eh, ilang araw kami sa Renmark.
Matagal-tagal din. Siguro mga 4 days. And marami pa rin akong, ano naman eh, marami pa akong pambalot. And just in case na kulangin siya, meron pa akong extra sa freezer. Pero ipakita ko muna sa inyo yung mga nagawa ko. So, ito yung pure na lobster ang laman niya. So, isi-separate ko siyang bag. So, yeah. What's wrong? You're tired. So, kunin ko lang yung lettuce and iwain ko siya ng maliliit as ihalo ko dito. Ito na yung kalahati. Na-chop ko na siya ng maliliit. Hi, Han. And meron pa dyan. And kumuha na ako ng malaking bowl. Ayan, kararating niya lang. Di ba kanina pa siya umalis? How did you go? Uy. How did you go? You're done? Yeah, that's got a couple of well. Just a couple of well. Oh, okay. So, yeah. So, tapusin ko lang to. Do you wanna eat anything? Like bread? No? Hindi siya kumakain. So, sige. Tapusin ko lang to. Ayan pa, meron pa tayo. Gusto ko ano lang, yung maliliit lang. Para hindi ako mahirapan pag binalot ko siya. Diba, dumami yung aking dumplings. Masarap kasi. And gustong-gusto ni Holly. So, titimplahan ko to kasi syempre, nagdagdag tayong ano, gulay. So, timplahan ko siya. So, wait lang. Tapusin ko lang to. So, eto na yung kalahati ng ating lettuce. And eto yung kanina, yung na-chop ko. Dumami na siya. Sobrang dami niya na. So, ang gagawin ko, imimix ko na sila dito lahat. And, yeah, titimplahan ko nga. Kasi dumami na, asing dumami na siya. And nilabas ko to. Ito yung isang packet ng pambalot. Ayan. So, eto, tinimplahan ko na yung ating lettuce. Tapos, ang gagawin ko na lang ay imimix ko to. What are you doing? I'm just pretending making. Okay. Na-mix ko na yung lobster sa lettuce. Ayan na yung itsura niya. And kumunti na siya. Ayan na lang siya compare kanina, di ba? And eto, binalot ko yung isa kasi itatry ko. Always nyo munang itry bago balutin lahat para ma-adjust nyo muna yung timplada. So, yun laging ginagawa ko. Kahit sa spring rolls. So, ayan, nagpainit na akong oil. So, itry na natin. What are you doing? I fold all of them. Kinakopy niya ako. This. Yeah. Look, guys, look. Yeah, naglalaro siya. So, sige. Prituhin na natin ito. Pwede siyang prito or ano, steam. Pero prito para mas madali. So, eto naluto na siya. Hihipan lang natin. Sarap. Wait, baba, it's hot. Ayan na yung ano. Lasang-lasa pa rin yung lobster kahit marami siyang lettuce. Baba, very hot. Wait lang, hipang ko lang to para sa kanya. Very hot. Sabi niya siya raw mag-blow. Only small. It's hot. Yeah. Hey, give it back. No. Eh? I like it. I know you like it. Can I have a bite, please? I'll hold it. No, give it. I promise. I give it back to you. Promise. Nagiging ano ka, ha? Don't eat it all. I'm not. Just joking. Hey. Ay, masarap. Okay na siya. Now, Wala I na. have to race. Okay, wala na kung ano yung timpla ko kanina, yun lang, hindi ko na siya dinagdagan. Ilipat ko lang siya dito kasi hindi naman siya ganun karami na. Okay, tapusin na natin to. Natatawa ako sa kayo. What did you say? When it's my birthday, you're going to cook that all the time and make me a cake. This one? Huh? Yep. On your birthday? Because I love it. Mm. This looks like an airplane shape. Natawa ako kasi nag-ano ako No. Nilalagay ko ba dito? Yun talagang sinabi niya sa akin. Galing siya doon, nanonood siya ng Peppa. Okay. Nilagay ko na sa ziplock yung dumplings na, yung pure na lobster. And manunod akong Korean drama habang binabalot ko to. So, lagay ko muna to sa freezer.
guys, finally, ayan, natapos ko rin silang balutin lahat. Nakagawa ko dito, eto, 54 pieces, plus yung nasa freezer, siguro more than 10 din yun. So, ayan, naubos ko siya. And, eto na lang yung natira sa sa pambalot. Ayan, konti lang naman. So, yeah, maligo na muna ako. Tapos, hindi pala. Ilagay ko muna to sa freezer and maligo. Ayan, nalagay ko na sila sa ziplock. Ilalagay ko to dun sa malaking freezer dun sa my shed. And si Holly, sabi niya, lutuan ko raw siya mamaya. So, ayan, nagtira akong, ilan yan? 7, 6. Yan. Dito na yung mga bata. Ayan na. Naglalaro na sila ng PS4 because what, sa? We have no learning tomorrow. Wala silang learning tomorrow kasi sports day. Yeah, so eto, nire-ready ko na yung kanilang t-shirts. Ito yung nila, yung theme na color. Ito rin yung, nasabi ko na sa inyo before, sila Jan, tsaka sila Melissa, ito rin yung color nung, nung nag-aaral sila. During sports day, ito ang suit nilang kulay. And, ito pala yung aking mga, swimwears. Ayan. Tuyo na to. So, mamaya, anuin ko yan, tupiin. And, nag-load din ako ng mga labahan. Hinintay ko talaga sila bago ko yun i-on yung ating washing machine kasi para wala na akong laban. And si Jen nakaligo na rin. And si Holly, nalobat ako. Kanina pala si Holly, sumabay na rin siya sa akin mag-shower. Pero ako hindi ko binasa yung buko. Bukas na lang. Bukas ko na lang ito basain. So ngayon, ang gagawin ko, anong oras na? Nasabi ko ba yung oras? 4:30 na. Mag-cut na ako ng patatas. May pimple ako ditong isa, oh. Isa. Okay, ayan yung ating madungis na patatas. Hugasan ko lang. Pinapakulang ko na yung patatas and yung steak ni Jan. Yung steak ni Jan, ayan, pinapat dry ko na. So, ito yung nabilo ko kahapon. What? Table. Ang gusto niya nang i-set up yung table. Not yet, Baba, because it's not cooked yet. No, could I just, What? Gusto niya i-set up. Not yet, later. So, eto yung kay Jan. And eto yung sa mga bata. Napakita ko na to sa inyo. So, prituhin ko na to para early yung dinner nila. Kasi yung mga bata, matutulog din sila ng maaga kasi nga sports day bukas. And di ba naglalaro sila ng PS4? Dapat bukas pa sila maglalaro kasi Friday. Eh sabi ni Saksak yung pagdating niya, maglalaro raw sila kasi walang learning bukas kasi sports day nga. So pinihinayanan namin pero matutulog silang maaga. And eto, how about you, Baba? Wala siyang sports day, hindi pa. Next year pa siya. Not me. No, not yet. I don't have sport days. Sige na, lagyan ko na yan ng seasoning. Yung partner ng kanilang ulam ay eto. Eto yung broccoli. Inubos ko na kasi alis kami, diba? So, para hindi siya masayang. And si Kuya, nag-request siya. Sabi ko, mag-mashed potato ka, Kuya. No, I want rice. So, magluto tayo ng rice. Baba, are you gonna eat rice or mashed potato? I want to eat that thing you cooked. Gusto niya yung dumplings. And rice? Yes. Okay. And broccoli. And broccoli. Okay. I Noted. love vegetables, so I want rice, broccoli, and Dumplings. dumplings. Okay. Dumpling too. Yeah. And broccoli. Yes, and rice, yes. And yeah. Wow. Guys, 6:15 na. And, ayan na yung aming dinner. And si Saksak. What do you think about my dim sum? Good. Good? Yeah. Sabi ko sa kanya, cabbage lang yung laman. Kasi diba, hindi... Do you like crayfish? Yeah, that's yours, Zachary. Yes, you do. This one. But how about this one? That's yours. How about this one? Well, I want Why have you got? You want this one? What's that one? Cabbage. Why have you got? Lying. You already had one. You try it, right? Lying. Tell the truth. Yeah, but you had one, right? But tell the truth. No, it's Tell not. the truth. Bahala ka. Kuya, tingnan mo si Kuya. Kuya, did Sak eat one? See? You like it. But what's in it? Cabbage? Lettuce. Lettuce. And crayfish. Lettuce. Sabi ko Mom, cabbage. Mom. Lettuce pala. In Renmark, they're talking about this big huge burger. Mum, this big huge burger in Renmark. Anything You like it?
I can only get 2. I get 1. Oh, hala si Holly. Kay Holly, yung kinuha niya pa yung isa. Bawasan ko na lang yung Mom, akin. can I take it? Ayaw niya raw ng lobster. Pero kinain niya yun. So, sabi ko, di ba pinapaalam niya ako, don't lie. Don't lie. Pero ano mayroon yun, di ba nakita niyo naman? Here you go, hon. Yo. Welcome. Oh, Papa! Si Holly yung nagpaano nito. Wala na. Kinuha ni Kuya sa kaibigan. That. This is yours. I can Ayan. sit next to Queen Dad. Yeah. What's that? Can I have a rice? Ang ingay namin, di ba? Can I have a spoon and a fork? Yeah. And eto yung akin. Si Kuya yung nagkuha ng... Ha? Yes, they're on Yeah, it's on the couch. And they're not So, sige na guys. Ang ingay. Kain muna kami, okay? 2 rounds na si Kuya sa rice. Can I have rice, Kuya? Ha? Ayaw niya akong bigyan ng rice. Grandma. Ayaw nila akong pakainin ng rice. Why? Because they don't get Have rice of mine. What? Mom, big. have rice of mine. Belly. Mom, have Zach, rice of mine. Can I have rice? No. Ayaw nila akong pakainin ng Have rice. rice of mine. Ha? Bill's gonna get fat. Lalaki raw ulit ang aking belly. Have one of mine. Eto, consentidor si Holly. Fat. No, it's not. Hey, that shouldn't. Why? His belly. No, he's preparing for tomorrow. So, Kuya will have energy for running tomorrow. For I sports run day. every day. So, yan guys. Gusto kong kumuha. Konti lang ya. Just a little bit. Mommy. That much. Yeah. You Tagal ako hindi send nagra-rice, the white photo to rice. me. Sarap. Daddy, send that to photo to me. Well done, ya. Si Jan, ayun oh. Kumakain ng mousse. And hindi niya naubos yung kanyang steak. Ayan oh. Kasi sobrang laki niya naman kasi. Tingnan niyo si Kuya. Kakain siya ng apple. Grabe siyang kumain. Kami ni Holly hindi pa tapos. Kami nilang ni Holly yung hindi pa tapos kumain. Pero malapit na ako. Sumubo akong dalawang maliit na na rice. Hoy, come on, Baba. You're full? Okay. Tapos na kami kumain. Malinis na yung mesa. Pero punta tayo dito sa kwarto ni Holly. Kasi kahapon, may na-receive si Jan na package na dineliver dito. Package ko yun. Pero siya yung naka-receive kasi diba wala ako. So, i-unbox natin to. Eto siya. So, eto yung itsura ng package na dumating kahapon. Usually, yung mga package or mails namin, dinadrop off sa post office and then si Jan na lang ang nagpipick up. Pero kahapon, dito to sa bahay, dineliver. And yun nga, si Jan nakakuha. So, yan yung itsura niya. May nakalagay na sealed, ayan. And may number dito. Tapos dito, mayroong nakalagay na security check. Tapos barcode. Tapos, alam mo yun, pag eto, yung parang yung package. First time ko makareceive ng package na ganito, na may paganito, na feeling mo, yung parang pag hindi ikaw yung may-ari, may a-alarm. So, yan yung itsura niya. So, kukuha tayo ng gunting kasi hindi natin yan mabubuksan na kamay lang. And, tingnan nyo si Holly. Meron siyang, hey, Baba. Eto, niready niya na yung mga, what's this? All pajamas? Yes. Ito yung mga pajamas I na. packed them off. Oh, ready na talaga siya. Mamaya, where's your bag? Next to where's Dad's prettiest. Computer. Nasa ilalim ng computer yung backpack niya. So, ayan yung kanyang mga pajamas. And undies, underwears. Okay, so yeah. Kunin ko lang yung, wait Baba, don't touch it, okay? I'm gonna get the, Feel it. huh? Just gonna feel. Yeah, This- kunin ko lang it yung looks gunting. like- This one looks like a seatbelt. Like a seatbelt? Oh, di ba parang seatbelt daw, oh. It's a little bit ripped. Ha? No, yeah, mayroong konting oh. Oo nga, tama. Okay, kuha lang ang gunting. Yeah, I'm coming. Nalis ko lang yung address ko. And eto, why are you here? Nandito rin siya, oh. Because I want to open this wishy and love you. Gusto niya raw sumama When magbukas. is your birthday, Mom? Soon! Just 2 more weeks for your birthday, but for Red Mark. Yes. For us is Red Mark and Ang now dal-dal it's na. Ha? your birthday. For us is your Red Mark and now it's your birthday. Yeah. Okay. My birthday is on Sunday. Today is Thursday. So, eto, in-order ko siya sa website ng Australia. Pero, ang nakalagay dito ay galing siya sa Singapore. Ayan, galing siya sa Singapore. What's inside here? Oh, we will find out, Baba. So, buksan na natin to. Who And, gave it us? myself.
regalo ko to sa sarili ko, guys. Yourself. Yeah, regalo ko to sa sarili ko ngayong Bagong. kaarawan ko. It's harder. And may ano siya, may istorya siya Let's see what nung in-order ko siya online. Pero I heard this. ikwento ko na lang yun sa inyo I think it's gonna be the big. next time. Kasi gusto ko lang siyang buksan at makita yung laman nito. Okay. How do you get this thing out? Ayan guys, mayroon siyang white box. I think it's gonna be like a small clip for baby Isla. Oh, for I think. damit daw na maliit I think. para kay because I Baby wanna Ayla. do it. Sandali lang. Can you help, Mommy? No, you have to... No, no, not that one. The brown one. Pull the brown one. No. Pull this brown. Wait. Okay. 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 Okay, put it down. That one. Okay, so eto yung... Oh, yan yung kanyang... Wala lang. White lang siya. Tapos dito. Meron siya Let's dito. open it. Ganito. So, buksan natin siya. Ah, excited ako. I did. Tadan! Ayan guys, wait lang. Ako muna. Ang ganda niya. Eto siya guys. Oh, it's Wait, a bag. Baba. Yeah, there's a bag. Is it mine? No. Boys? One day, It maybe. looks like a small one. So, ayan, meron siya. Ito yung bag ng Kerte. So, yan, meron siyang red and... Wait lang, Baba. Okay? Wow. Kaya ba na? Is Yes. it present? Yes. Ayan, meron siya. Hindi nyo makita. Wait, Baba, wait. Meron siyang envelope. It looks Ayan. like a card. Yeah, it's a card. No, envelope, Baba. And, ayan. But it looks like a Diba card. ang dalal niya? Ayan. Can I meron- see? Yeah, wait. Okay, we'll open. Okay. Isa-isay natin. So, meron siyang pa-card. Ayan. Client. Dear What's client. client? So this is And- the present of it. Ito yung card. Wait, Baba. Ayan, meron siyang card. Well, I gotta put it back. Card for myself. And And it's ito. mine. Okay. And Holly. So, ito yung invoice. Basta may, ano siya, may storya yung pag-order ko nito online. Pero yun nga, sa next time ko na, ikukwento sa inyo. And, ayan, mayroon siya yung card. Ito yata yung, It's not a card. yes, it is, yeah. Authenticity card. It's a Ayun. red one. Yeah, it is a red one. Ay, ayan. Nakalagay dito yung It's stamp, tapos kung kailan mo siya binili. It's dirty. Yeah, so ayan. Meron siyang ganyan. Nakalagay kung kailan mo siya binili. Ay, ang tigas nyo. You got so much presents. Okay, wala na siyang laman. So, ibalik ko lang to. Ibalik lang natin You siya got so para... much presents. Yeah, para isahan lang siyang lalagyan. Ibalik lang natin to. How do you buy it yourself? How? Online. Okay, Did so I ito... come? No, you didn't. So, ito yung may ano siya, yung red wax na seal. That's Ayan, so tsaka fun. dito sa Why so much? kabila. Okay, Baba, excuse me. And ang dami niyang ano, oh, papel. Why is this gonna be in here? Yeah, so be quiet, please. So, okay, buksan na natin siya, guys. So, eto nga, yung regalo ko sa sarili ko. And, kung tatanungin nyo si Jan, kung may regalo siya sa akin, alam nyo naman yung history ng mga parigalo sa akin ni Jan. Kung nanonood kayo ng vlog, yung mga previous vlogs ko, alam nyo na yung Wow. kwento ng regalo niya. Ang sagot ko ay, meron na, wala. Meron kasi alam niya na yung bibili namin. Wala kasi wala siya dito sa store. So, siguro one day, pag okay na ang lahat, kasi feeling ko, ano pa, close ata ulit yung border dito sa may sa amin. So, one day na lang, hindi naman ako nagmamadali. Pero yeah, meron siya pero wala pa. So, eto siya. Ayan yung box ng regalo ko sa sarili ko. Ayan, box. Plus another box. Why is there no box Ayan inside? siya. Buksan ko muna. Ayan, meron siya dito. Eto. Ako na muna titingin guys ha. Kung eto nga. Yes, eto siya. Oh, Oh, it looks pretty. looks pretty. Eto I siya wish I guys. can have one like that. Yes, one day. This is yours. So, ayan siya guys. Is Ano it siya? mine? Necklace siya This is na... my necklace.
Ilagay ko na lang yung pangalan niya. Ayan. Meron siyang iba-ibang sizes. Yung sizes niya ay meron siyang extra small, small, tsaka large. Nung binili ko to, nung tinitingnan ko yung mga necklace, dalawa yung pinagpipilian ko. Ito, tsaka yung love necklace. Yung parang siyang dalawang ring. Pero ito yung nagustuhan ko kasi parang choker lang siya na napaka simple. Ayan, oh. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan yung itsura niya. May diamond siyang maliit. May plastic pa kasi. Sandali lang. Who is that? Mama, wala si Jan. Umalis. Alam nyo na kung nasa si Jan. Umalis si Jan. So, mama, ipalagay ko to kay Jan. So, para siyang sobrang liit niya lang talaga. Who is that one? Ha? Who's that one? Mine. Hey, boys, you're going to bed? Ha? Okay. Mwah. Good night. Matutulog na yung mga boys kasi bukas sports day. So, kailangan nila matulog na maaga. Is that mine? This is mine, Baba. But you can have it when you're bigger. Bigger. Yeah, okay? When you get bigger, okay? This So, is ayan so yung sticky. So, ayan yung kanyang itsura. Pero si Jan ang gusto kong maglagay kasi hintayin natin si Jan, guys. Palagay natin Try ito. it on. Tried it on? Tried it on? Malagay ko kaya siya? So, ipakita ko lang muna. Wait. Wait, Baba. Just Careful. thing. Wala siyang Yun lang ang meron. Wala na. Oops. Wala siyang tawag na yung Do you still need travel the box? pouch. Ha? Do you still need the box? Yes, baby. Good night, Kuya. Love you. I'll kiss you later, okay? I'll go to your bedroom. Don't forget to write me in the morning. Yes, yes, I want. Make what? Oops. Oops, I dropped one. So, eto yung itsura niya. Gold siya pala, guys. Gold. Kasi meron itong rose gold This tsaka one's white gold? gold. Yes. So, ayan. Gold siya. Parang nabuhol. Tingnan nyo na siya. Ang ginagawa niya sa mga papel knife. Inayos ko lang yung end ng chain kasi medyo buhol-buhol siya kanina. Pero ayan, ayos ko din. Bubble in my hair. And, ayan, ipakita ko sa inyo. Sana makita nyo ng malapitan. Pero, baka hindi mag-focus. So, ayan. Looks like I got bubble in my head. Ha? Looks like I got bubble in my head. Yeah. So, ayan yung itsura niya, guys. Napaka-cute niya lang. Napakalit ng diamond. And, 18 karat gold pala siya. So, yun, sana makita nyo. Makikita nyo na to pag sinuot ko siya. And yung end ng chain niya, meron siyang dalawang hoops dito. Yung, ayan. Meron siya dito. Yung isa ay yung, kung gusto mo siyang maiksi lang, yung parang choker. And then, kung gusto mong medyo mahaba, meron siya dito, isa pa. And meron siyang logo ng, ayan, meron siyang logo ng Cartier. Ayan. Oh, andito na si Jan. Han! Can you please put this? Siya na lang ipalagay ko. Andito na siya. Sana malagay. Kasi yung kuko ko, parang feeling ko ang haba. Hindi ko siya mailalagay na ako lang. Honey! Ah, nagugas siya ng kamay. Hala, yung mga bata, nagpaalam na sila. What are you doing? Tingnan mo siya, nasa ilalim siya ng mesa. Are you hiding? Ah, can you please? Where's Holly? Where's Holly? Find Holly. What? How am I going to say that? Tayo na lang ako. Ah, sige. Hey, Daddy! Darling. Hi, Daddy. I want this one, ha, not the end one. I want this one, Yeah, no. the shorter. Waddy. Ang kalat na natin dito. Waddy. No. Yep. Okay, Jump palagay. it off. Hoy, Papa, careful! I love you. Oh, go forward so I can see the light. Okay. Then you've got to take it off. No, I'm not. Okay? Ayan na siya. Thank you. What do you think? Oh, that is Dad, Dad, absolutely beautiful. what's this? Huh? You like it? Fit? Yeah, you like it? Dad, what's Nice. this? Dad, what's this? Ready? Ayan siya, guys. Oh, Ready? say hello, hi.
Small but very, very, Elegant, yeah. very Now, what's elegant. this? Yeah. So, ayan guys. So, yung yung kinabit niya, yung pinakamaiksi. Pwede pa siyang habaan. So, yan yung itsura niya. Oh. That's why I would May go- may pimple lang ako. Ha? Just gonna have Tommy's for a minute. You're going... Just a Tommy's. Alis ulit siya punta. Patapos siya magbisita dun sa tubig, sa dagat. Dito naman siya kay Tommy. Yung ano niya ba? Yung nagtatrabaho sa kanya. So, ayan na guys. Ganda siya. Yung mga bata hindi pa natutulog. Hoy boys, you have to go to sleep. Okay, wait lang guys. Yung mga bata. So, yan. Ito yung aking regalo sa... Itong darating na birthday ko. 39 na ako, guys. So, yan. Tingnan nyo na yung kalat, oh. Diba? Ayan yung kalat ko. So, ayusin ko lang muna to guys. And si Jan, punta raw siya. Close na ako ng vlog. Si Jan, kanina lang siya dumating. Hindi naman siya tumagal sa, doon kila Tommy. And nandun na sila ni Holly sa kwarto. Pinapatuloyan sila mag 10:25 na. And, ayan, naimpake ko na yung mga damit na dadalhin ni Holly sa Renmark. So, at least meron akong natapos na naimpake ba kasi bukas. Busy kami kasi, diba, sports day ng mga bata. And ako, magsasampay pa ako. And eto, tutupiin ko. And eto pala yung mga, yan, napakita ko to sa inyo. Nilabang ko sila. And yung mga pads, hindi ko siya linaban. Tinanggal ko siya. Tinatanggal ko naman kahit sa mga pang-workout ko. Pag nilalabhan ko sila, tinatanggal ko yung padding. So, yan. Ilalagay ko yung padding kung alin man dito yung dadalhin ko sa Renmark. Just in case na maligo kami. So, yan. Konti lang naman yung tutupiin ko. Tapos, may isasampay ako dun. So, yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Good night. And natapos ko pa lang i-edit yung vlog kanina. So, tapos na rin yun. So, may vlog tayo bukas. So, good night guys. Bye.